ka-power, welcome po ulit sa aking channel. Kung nakakatulong po itong video na to sa inyo, so please subscribe lang po and like, hit the notification bell para po lagi kong updated sa mga in-upload yung videos. For today, mag-demonstration ako ng full demonstration ng circular so mga ka-power. So gagamitan natin ng circular so na brand ay JCK. Ang ibig sabihin ng JCK, JC Kawasaki, under ng Japan technology pero gawa na China. Okay? So ngayon mga ka-power, ang mga circular so kasi mga ka-power ay meron kasing tinatawag na mga teeth. Pag bumibili ka kasi ng mga circular so depende sa set nila na blade. Ayun, may mga teeth kasi mga pangipin. Bakit may sinasabi siyang 40 teeth? Okay? Ang 40 teeth mga ka-power ay ibig sabihin ng 40 teeth 40 yung ngipin. Bibilangin mo yung ngipin mga ka-power. 40 teeth. So normally pag bubili ka ng circular so ay may tinatawag siyang 24 teeth mga ka-power. O mas mababa pa sa mga Bosch na original 16 teeth. Pero normally ang pagwas na ang teeth mas mababa, ang ibig sabihin po mga ka-power ay mas mabilis ka mag-cutting ng wood, plywood or hardwood, marine wood, lahat ng wood pwede. Basta mababa ang teeth ng blade nyo ay mas mabilis ka mag-cutting ng wood. At kung mas maliit yung blade ay mas maganda doon sa mga hardwood pumutol. Mas madali. Pero ang ginahatnan po ng teeth na tawag doon, yung teeth na konti tulad ng 16 teeth, bilis ka magputol ng wood pero yung kinalabasan mga ka-power ay magiging rough yung gilid. Magbubuka-buka yung gilid ng plywood. Lalo pag plywood pa yung babanatan mo, okay sana kung table walang problema. Pero kung plywood pa yung babanatan mo tapos gagamit ka ng 16 teeth, buka-buka yung gilid mga ka-power. Ang maganda dun mga ka-power ay kung plywood yung puputulin mo, tatabasin mo, tapos sensitive pa yun sa mga, yung manipis na plywood, kailangan bumili ka ng 80 teeth or 120 teeth sa mga local hardware mga power. Kahit 60 teeth, depende sa plywood na titirahin mo. Meron kasi plywood na okay lang, kahit 40 teeth lang gagamitin ko. Tatabas naman eh. Pero yung gusto mong makuha yung tabas na pinong-pino, nasa teeth mo yan mga ka-power. Bumili ka ng circular blade na teeth na dapat doon mga ka-power. Okay? So tulad ito, 40 teeth. Okay? So ito, pino naman yung tabas nito, pero hindi yung purong pino talaga. Nakakaputol to mga ka-power ng maayos pag mga 40 teeth kasi ito standard talaga to 40 teeth sa wood, tabla, plywood na matigas, ano man yon. So 40 teeth tama na po ito. Pero kung gustong ko pa talaga yung hindi rough yung hindi rough yung plywood niya, babanatan ko, mag 60 ka na, 80 teeth ang mga ka-power. So ang tawag sa blade nito ay TCT. TCT blade ng circular. So ngayon mga power, tuturo ko mas sa inyo kung paano yung mga basic, kung paano gamitin itong mga ka-power. Okay? So ngayon, pag magbubukas ka ng bolts itong tornilyo na maglalagay ka ng blade, kailangan ka-power, tingnan mo muna yung likod kasi meron laki na pinupush. So pag hindi po pinupush itong mga ka-power, ang mangyari, ikot lang po ng ikot yung palalagyan ng blade. Ngayon mga ka-power, so pindutin muna natin yung likod. Ayan. Kuha tayo ng wrench. Tapos open natin. Ayan. Okay. Tanggal na mga ka-power. Tapos tatanggalin natin yung takip. Tapos mga ka-power, sa paglalagay kasi mga ka-power ng circular saw na blade, ay kailangan huwag mong kakalimutan yung washer. Okay? Mga ka-power, ay ibig sabihin ng washer ay ito yon, yung nag-grip dun sa gitna ng blade. Ito yung mga power. Kasi ito mga madalas mga 7 inches to 7 and 1/4 inches, meron kasing blade na hindi na kailangan ng washer, ang butas na maliit na talaga. Okay? Tulad nito. Tapos kailangan kung mga itong butas ang meron kayo, kasi bago bumibili ka ng mga blades, may kasama talagang washer yan. So unang gagawin mo mga ka-power ay ilalagay mo ng washer. Ayan.
Yan. Tapos, pag nilagay ka ng blade mga kapower, ay iangat mo lang to mga kapower. Hold mo lang. Yan. Tapos, ipapasok mo na sa ilalim. Ito, ayun o. Yan o. Dito mo ipapasok. Yung pangalan na yun sa harapan, ipapasok mo at saka ipasok mo yung blade sa loob. Pag di mo maipasok kahit tulisahin mo lang. Ayan. Okay? Naipit na yung washer niya doon sa butas ng blade. Tapos ilalak mo yung ngayon mga kapower. Ayan. Diba? Hanapin mo yung ano nga. Ayan. Okay. Ngayon, pwede mo lang ibaba. Tapos i-hold mo lang mga kapower yung likod. Ayan, hold mo para i-lock mo po ito mga kapower ng tornilyo. Ko muna. Pag nalagyan mo na mga kapower yan, so i-lock mo na mga kapower. Okay na? Okay. Ngayon mga kapower, pag sakaling natapos ka na maglagay ng blade sa loob, so paano po ano po ba yung use nito mga kapower? Yan. 45 angles and 90 degrees. Okay? Ang purpose ito mga kapower ng mga 90 degrees at saka 45 angles. Okay? So kapag po nag-cut ka ng wood, ang use nito ay gusto mo yung slang, tulad ito mga kapower, oh, yung side by side. Yung naka-angle lang yung ano niya, yung ng parang slide lang. Kuwari ito wood mga kapower. Yan. Wood yan. Siyempre, ang raso ay diretso pa yung ano nun, diretso yung putol, 'di ba mga kapower? Yung straight lang yung ano yan, yung pagpuputol. Ngayon, gusto mo maging ganito. Ganyan, ayan oh. Yan. So kailangan gagamitan mo ng angle. Ayan oh, angle, yan. Adjust mo to, duwag mo muna. Yan, duwag mo muna. Tapos mag-angle yung mga kapower. Yung mabubuti ha. Okay. Kasi bago eh. Ayan o. Yan, mag-a-angle na. Yan. Depende sa'yo kung hanggang saan ang gusto mo. Ayan o. May numero naman dito yun eh. May numero naman dito yung sukat niya. Okay? Yan. Ayun ang lalabasan ng cut. May mga kapower, kung sakali gusto mo naman yung pagputol mo yung tansado lang mga kapower. Hindi totally putol. Ang purpose ng 90 degrees mga kapower ay ito mga kapower. Ayan. Ayan. Kunwari ito, mapuputol ka. Siyempre, pag gumamit ka ng buo, talagang sisimutin niya talaga to. Putol talaga ng buo yan. Pero kung hanggang dito lang gusto mo mga kapower, hanggang dito lang gusto mo, siyempre, ayan o, ganyan, hanggang dito lang gusto mo, ganyan, hanggang dyan lang, hindi na sobra dito, so gagamitan mo kapower ng ganito. Yan. Sa likod yung 90 degrees. So, tanggalin mo yung lock. Yan. Tapos, angat mo lang. Yan mga kapower. Magkakat siya. Yan, magkakat siya hanggang dito lang. Yan, hindi buo. Kasi kung ibababa natin yan, yan, malaking blade ang ilalabas niya. Pero kung sakaling 90 degrees cut, i-decide ko anong gusto mo sukat, ayan o. Ayan. Yan, hanggang dito lang yung mapuputol mo. Ayan. Hanggang sa yung itong black na pen. Depende kung hanggang saan ang gusto mo. Yun ang maganda. Tapos, ang purpose mga kapower, lahat naman ganitong roller guide eh. Yung roller guide nito. May mga purpose ng mga kapower. Nakita nyo itong mga kapower. Ayan. May pasukan dito sa gilid eh. So, dito mo ilalagay mga kapower yan. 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 Tapos, kuwari, nalock ko na. Mayroong abang yan dito mga kapower. Kuwari mga kapower, ito yung plywood. Hindi ka na magsusukat mga kapower na magsusukat pa ng ballpen o igaganon-ganon ko, liliko pa. Kapag bumangga ito mga kapower sa kahoy sa dulo, yan. Yung cut mo mga kapower, dire-diretso na yung mga kapower. Yung putol ng mga kapower, ang nalabasan nun, ganito. Diretso na. Wala lang liko-liko. Yun ang maganda doon. Yun ang purpose mo ng
ruler guide ito mga kapower. Yun ang maganda. Kaya ngayon, pag sakali na gumamit ka ng circular saw, maraming salamat po sa mga nanonood at least paano nagkaroon kayo ng konting idea paggamit ng circular saw kung paano yung mga purpose ito mga kapower. Okay, sa mga teeth, huwag yung kakalimutan sa mga blades, the more na maliit yung teeth, ganyan, the more na mabilis ka mag-cutting pero magbubuka yung gilid pag plywood, mga 16 teeth, 24 teeth. Pag the more na gusto mo ay mas mapino ang putol, bumili ka ng tip na napakaliit para yung plywood mo kahit magtabas ka walang bubuka-buka. Yun ang maganda. Pero kung gusto mo yung hardwood tulad ng tabla, matitigas, mga kapower, 16 teeth na bilhin mo. Matigas na, base na maputol yan. Kahit 16 to 24 teeth, pwede na po yun. Basta matigas na kahoy. Pero plywood, huwag mo gagamitin. Makakaputol ka ng plywood, pero hindi ka satisfied dun sa gilid niya kasi buka talaga yun mga kapower. Okay? So maraming salamat po mga kapower sa panonood. Huwag niyo magkalimutan mag-subscribe para po lagi po updated sa ina-upload ko videos. Thank you mga kapower. Keep safe and God bless.